Magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga. This is Mike Padua. At narito ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis, Tagalog version, mula sa Typhoon 2000. At ito po ay para na yun ng araw na ito ng Martes hanggang Huwebes, Hunyo 13 hanggang 15, 2023. At ito po ay in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, at ng Avenue Plaza Hotel. Umpisa natin ang update. Ngayon, ito yung latest GovSat. Ito yung kagabi at valid ito para sa ngayong araw na ito. At ang bagyong si Gokul o si Chireng ay nasa labas na po ng PAR. Actually, hindi na po siya tropical in nature. Isa na po siyang subtropical cyclone and eventually maging extratropical cyclone. Na yung kanyang energy ay nagde-derive po galing po sa tinatawag nating cold environment dahil medyo malamig na po dito sa may taas ng east of Japan. At wala na po siya. So, history na po itong bagyong ito at hindi naman po ito naka-apekto sa anumang bahagi po ng ating Asia. Okay? At ang habagat ay patuloy pa rin na nagbibigay ng mga paulan sa kanluran bahagi na po ng Luzon mula sa Ilocos Region, Cordillera hanggang po sa may kanluran bahagi po ng gitnang Luzon kasama po ang Bataan. At may mga ilang thunderstorms din dumadaan sa Manila lalo sa hapon o gabi, but magiging mas malakas po ang mga pag-ulan na may low to medium chance ng mga pagbabaha at landslides kapag extreme po yung mga thunderstorms. Dito po yan sa may Ilocos Region. So, mag-ingat po kayong lahat dyan. So, usually hapon o gabi, malalakas po ang mga thunderstorms dyan. At itong habagat na ito ay, ang nagpapalakas nito ay itong isang malakas na frontal system na nakakabit po yung isang mahinang LPA, si 99W sa dulo nito. At matagal na po itong si 99W, baby pa si Chireng o Gokul, nandyan na po siya pero hindi po siya naka-act up o hindi po siya naging bagyo. Nag-standby lamang po siya dito sa may area po ng southern China. At tapos na yun, kumabit yung isang frontal system, sumabay na po siya papuntang Taiwan. So, ganyan po ang nangyayari sa low pressure na ito. Hindi po ito mag-intensify. Mga computer models ay ma-absorb lang po sa frontal system. At medyo mataas po yung wind shear dito. Kaya low chance lamang po siya ang pag-develop niya. And then, ang kanyang hangin nasa 30 kph lamang po. 28, 30, ganun lamang po. Okay, so ang ibang bagay ng ating bansa, Bicol, Visayas, Mindanao ay maganda po ang panahon. Subalit magiging maulap po sa tanghali, hapon at may mga chances po of isolated rain showers and thunderstorms. Meron po tayong binabantayan dito ng surface trough na baka maging shallow LPA at sa mga oras na ito hindi pa po. At shallow surface trough pa rin po siya o elongated lower atmospheric pressure. Okay, hindi pa siya yung circular na pwedeng tawagan na LPA. At yung ITZZ nandito lamang po sa malapit sa equator, sa may central hanggang eastern Micronesia up to the Marshall Islands. So yan po ating GovSat. Ito po yung fast animation. So nakikita po natin itong mga kaulapan. Mga kapal na kaulapan dala ng habagat na in-enhance po nitong frontal system na banda dito po yan. Okay, pa ganyan. At ito yung LPA 99W. At ito naman yung kaulapan ng surface trough na nag-elongate po na yon. So, we are watching this kung magiging shallow LPA po siya. At ito po yung zoom in solar animation sa mga oras na ito. Alas 11 na po. At sa 6-hour loop, kita po nyo talagang makakapal pa rin yung mga kaulapan. May mga thunderstorms pa rin po dyan. So, mag-ingat po kayo sa mga pagbabaha at landslides na dala ng mga thunderstorms na naka-embed po sa hanging habagat. Yung hangin nasa 30 to 60 kph lamang po. Magiging mas malakas po dito sa may area po ng coastal waters ng Ilocos. So mag-iingat po mga maglalayag, mga mangingisda. Huwag muna po kayong lumabas. At dito po sa ibang bagay ng bansa, napakaganda po ang panahon. At sa hapon ng gabi, may mga thunderstorms po, mga localized na pwedeng maganap dito sa Mindanao at Visayas. Ito po yung surface trough na kasalukuyan dito lang sa may area ng Palau at Yap area. At sa ating pressure at wind forecast mula sa European model, courtesy of windy.com, ay nakita po natin na yung hapon na gabi, nandyan pa rin yung yung tinatawag nating frontal system at nandito po si 99W, tatawid po ng Taiwan. Kaya nanatili pa rin yung epekto ng habagat po dito. Dito naman po yung surface trough
Pagdating po bukas ng hapon, yung surface trough po ay medyo masisira po siya habang lalapit po sa may Visayas at Mindanao. At yung LPA na si 99W naka-exit na po sa may east of Taiwan, sa may Miyakojima at Yayama. Patungo po siya sa may Southern Islands of Japan, sa may Okinawa. At meron pa rin yung paghihikayat ng habagat, but unti-unti na po siyang humihina. Nakaka-efekto lamang po sa may Batanes at Babuyan Group. May mga ulan pa rin sa western sections po ng Ilocos Region at western sections ng Central Luzon. At dito sa Visayas, Mindanao, Bicol, medyo kalmado ang hangin at paiba-iba ang direksyon, lalo na sa hapon o gabi. Huwebes ng hapon, inasahan pong completely hina na po yung habagat. Light to moderate southwesterly wind flow na lamang po. Yung mga pag-ulan, hihina na rin po. At ito na po si 99W, posibleng maging subtropical storm, subtropical cyclone, or extratropical cyclone. But tititingnan po natin kung magiging tropical cyclone po siya. Bagamat ito nasa may karagatan na po sa may south o timog ng Hapon o Japan. Yung surface trough naman po dito ay posibleng magpapaulan dito sa Visayas at Mindanao sa Huwebes ng hapon, gayon din po sa Kabikulan. So mag-ingat po kayo, dala ng payong, kapote, dahil tag-ulan na yon, na yung buwan na ito. Okay? At wala po tayo natatanawan na any LPA o bagyo na mag-form within the next 5 to 10 days. Except po yung American model, meron dito mag-form. But hindi po natin yung papansinin. Ngayon, punta natin yung rainfall accumulation forecast. Ito po yung mga 24-hour rainfall for the next 3 days hanggang Huwebes. At nakikita po ninyo ang bulk ng ulan nandito po sa kanluran bahagi po ng Luzon mula sa Ilocos Region hanggang sa Zambales at Bataan. So, nasa 25 to 50 or up to 100 millimeters ang inaasahan pong mga ulan dito. Kasama din po ang Batanes at Babuyan Group of Islands. So, 3 days lang po ito. By Thursday or Friday, mag-improve na po ang panahon dito. Dito naman po sa may Visayas at Mindanao, ito po ay mostly localized in nature. So, mga thunderstorms po yan sa hapon ng gabi. Medyo malakas po dito sa Zamboanga Peninsula, sa may Bohol, at ibang parte po ng Visayas. Bicol, may mga chances din ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Ito po yung surface trough na hindi pa po magiging LPA. So, pabandayin po natin yan. But so far, so good. Okay naman po ang ating panahon for the next 3 days. At babantayin natin for the next 5 to 10 days kung may mamumuong bagyo. But so far, isa lang nagpapakita. Kung backtrack natin itong American model. So, ito po yung pinapakita ng American model. June 20, 21, 22. Bukang bagyo po siya dito. Nasa may west of Luzon, bagyo. But kung titingnan natin yung European model, napakalinis po. Usually, ganun po. Masyadong exaggerated American model. Hindi natin yung pinapansin. Ang peg po niyan is the European model. Pag lumabas sa European model, ay medyo talagang maganda po tayo o mag-bye-bye. But so far, wala pang pinapakita ang European model. So, makakainga pa tayong maluwag. Lalo na yung mga naapektuhan ng habagat at sa ibang parte po ng ating bansa. Okay, so far, that's the latest. So, dyan muna natin tinatapos ang ating update. Balik ako sa darating pong Huwebes para bigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Ito si Mike Padua, nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag Weatherwiser. Sana maganda po ang inyong week. Okay? At mag-enjoy po tayo habang walang mga weather disturbances. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel at sa pagsuporta ninyo since day 1. Thank you po at Diyos mabalos.